Inihayag po ng pamahalang panlalawigan po ng La Union ang planong pagpapalawig ng operational capacity ng San Fernando City Airport para sa turismo. Tinalakay po ito katuwang po ang Basis Conservation and Development Authority at ang oportunidad po na makapag-accommodate ng flights ang naturang paliparan na makakatulong sa pagpapalago ng ekonomiya ng lalawigan. Sa paraang ito, inaasahan daw na makakatulong na mapadali ang transportasyon patungo sa La Union at makapaghatak ng mga marami pang turista na tatangkilik sa produkto at services mula sa mga local businesses. Tiniyak na patuloy ang magiging kolaborasyon ng mga tanggapan upang maisakatuparan po ang redevelopment ng San Fernando City Airport. IFM News. IFM News. IFM News.